Magandang araw sa inyo lahat. Isang mainit na balitang ating natanggap ngayong umaga. Si Vice President Inday Sara Duterte ay itinalaga na raw bilang isang bagong pangulo ng Pilipinas. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang source, ang desisyon na ito ay dumating matapos ang ilang araw na pag-uusap at mga pagpupulong sa loob ng Malacanang. Maraming mga tao ang nagulat sa balitang ito at umaasa ang karamihan na ito ay magdudulot ng positibong pagbabago sa ating bansa. Samantala, si House Speaker Martin Romualdez at ang asawa na si President Bongbong Marcos na si Liza Tarasmags ay nabalitang emosyonal sa biglaang pangyayari. Parehong lumuluha ang dalawa sa harap ng publiko habang ipinahayag nila ang kanilang suporta kay VP Hinday. Sinabi ni Romualdez na bagaman masakit ang kanilang nararamdaman, handa silang magtulungan para sa kapakanan ng bayan. Ngayon din si Liza Tarasmags na nagpabot ng kanyang mensahe at pakikiisa sa bagong pamunuan. Sa kabilang banda, si President Cutting Jr. ay kasalukuyang hindi pa nagpapakita sa publiko mula nang lumabas ang balita. Ayon sa mga ulat, siya ay nagtatago sa isang hindi pinangalanang lugar upang maispag-isipan ang susunod niyang hakbang. Maraming espekulasyon ang lumalabas tungkol sa kanyang kalagayan at ang mga plano sa hinarap. Patuloy kaming magbabantay para sa mga karagdagang impormasyon tungkol sa kaganapang ito. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulyap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Hapon, inanunsyo po ng Presidential Communication Office na nagbitiw na si VP Sara bilang kalihim ng Department of Education at bilang Vice Chairman ng NTFL-CAC. Ito'y magiging epektibo sa 19th of July dahil sabi niya magkakaroon ng one-month transition period para hindi naman magkagulo sa DepEd, no? At magkaroon ng smooth transition kung sino man ang itatalaga ng Presidente bilang kalihim ng DepEd. Inaasahan ba natin ito? Well, opo. Kasi ang katotohanan, nagsalita na si VP Sara nung sinabi niya na ang unit team ay para sa panahon ng eleksyon lamang at tapos na yan at nagpapasalamat nga siya dun sa mga sumuporta sa unit team. Ang basa ko dun, desidido na ang ating Vice President na magbitiw. At totoo naman, siya nagbitiw na. No? Now, ano ibig sabihin nito? Well, ang pagiging miyembro ng kabinete, ibig sabihin, ikaw ay alter ego ng Presidente. Ikaw ay extension ng Presidente. Ibig sabihin, hindi ka po pwede magkaroon sarili mong paninindigan. Lahat ng iyong sasabihin, lahat ng iyong gagawin ay gawain at sabi ng Presidente mismo. Yun ang tinatawag na alter ego. Ang correct term talaga dyan is qualified political agency kasi lahat ng trabaho doon sa kalihim mo ay trabaho ng Presidente. So ibig sabihin, kapag ikaw ay alter ego ng Presidente, hindi ka dapat nagkakaiba sa posisyon ng Presidente sa mga pulisiya, no? At alam naman natin na talaga naman pong parang nagkakaiba na sila ng Presidente mula nung nagsalita siya na mali ang pag-uusap ng kapayapaan sa panig ng gobyerno at ng teroristang CPP-NPA. Now, hindi lang naman po yun ang dahilan sa tingin ko kung bakit nagbitiw na ang VP Sara. Ang malinaw, hindi na siya kabahagi ng official family ni Presidente, hindi na siya alter ego, at meron na siyang sariling personalidad. Now, tanungin natin, ano kaya yung mga nag-udyok kay VP Sara? Well, syempre, nandyan yung katotohanan na sira na po yung relasyon sa panig ni VP Sara at ng pamilya ng Presidente. Tingin ko, okay pa rin sila ng Presidente. Pero ang katotohanan niyan, ilang beses na siya inisnab ng ating First Lady. No? Parang dalawang beses na yan. Pangalawa, alam naman natin kung gano'ng ka-impluensya yung pinsan na Speaker of the House. At alam natin na siya'y namuno para sa pagtanggal ng kanyang budget. Sa tingin ko talaga, nagsimula po yan doon pa sa pagtanggal ng budget niya. Kaya lang, tinitignan ni VP Sara kung matitiis pa niya na maging kabahagi ng First Family. Now, pero yung mga pangyayari, ito ngayon lamang, ano ba yan? Isa-isahin natin. Linusog po yung Kingdom of Jesus Christ, no? Ng sandabukal na mga pulis. At alam naman natin na overkill talaga yan.
Eh siyempre, ang Kingdom of Jesus Christ, eh, kilalang supporter ng mga Duterte at dyan pa sa syudad ng Davao. Parang, pwede ba, kunting respeto naman, no? Syudad ko to, no? Bakit yun man gagawin to? At matapos yan, ay bago pala yan, eh, tinanggal yung sekwen na kapulisan at matapos ang raid sa KYOC, eh pinalitan pa yung regional director. So parang tinatanggal nila yung power ng kanyang kapatid na mayor ng Davao na magkaroon ng police power kumbaga sa syudad. Malaki po yan. Okay? Bukod pa dyan, ano pa? Well, nandyan po yung inkwentro ngayon sa Scarborough Shoal. Yung inkwentro kasi sa Scarborough Shoal, sa kauna-unahang pagkakataon, hindi nga po nakapagpadala ng tubig at inumin yung ating hukbong sandatahan sa China kasi hindi sila nagbigay abiso, no? At siguro nagdala rin ng mga repair materials na hindi pinayagan ng China. Abay, nagkaroon tuloy na inkwentro. At hindi gaya nung dati na water cannon lang nangyayari, talagang pinigil sila. Kasi ang report naman na nanggaling sa Chinese side, eh merong anim na mga maliliit na bangka na tangkang pumasok doon. At sa kauna-unahang pagkakataon din, ha, Philippine Navy po ang lumus, ang nagdala ng pagkain. Ibig sabihin, gray ship. Mga bapor na pandigma ang ginamit at hindi po Coast Guard, hindi civilian. So ngayon po, may isang diplomat na nagsabi sa akin, gusto niyong makipagyera sa China and yet ang Navy niyo natalo na ng Chinese Coast Guard pa lamang. Well, you know. So anyway, ang ibig sabihin po niyan, eh baka meron din silang major difference pagdating sa foreign policy. Dahil alam naman natin na ang pulisiya ng ama ni VP ay isang tabi ang mga hindi mapagkakasunduan habang tayo buhay at isa na dyan sa hindi mapagkakasunduan ay yung pinag-aagaw ang mga isla at isulong ang lahat na po pwedeng maisulong gaya ng kalakalan at ng pamumuhunan. Inabalita po lately na dati-rati Davao ang number one na nag-export ng saging sa China. Ngayon po, nangalahati na ang export ng Davao sa China at ang number one na po ngayong nagpapadala ng saging sa China ay Vietnam. So makikita natin na yan po ay posibleng pagkakaiba rin sa foreign policy kasi nga Davao region ang number one producer ng saging. At dahil dyan, masasaktan yung ekonomiya ng Davao region kasama na ang Davao City. Nandyan din po yung sunod-sunod na pagtira sa mga personalidad na identified sa mga Duterte. Di ba po, sa mga maisugrali, wala na silang ginawa kundi magsampa ng disbarment case laban kay Attorney Glenn Chong. Tapos dun sa interview ng ating First Lady, binanata niya si Vic Rodriguez. At Lady, ako po talaga inaatake, ako dinidemonyo ko, ginagawang demonyo. Ako naman po ay nananampalataya, nakakilala niyo na ako sa katagal-tagal at alam niyo naman po na ang pangyayari sa akin ay dahil lamang ako po ay boses talaga ng oposisyon. Boses ng mga nabudol ni Ferdinand Marcos. Pero malinaw po na kaya siya humiwalay na hindi na niya masuportahan ang mga pulisiya ng ating Marcos Jr. Ano ba ang realidad? Well, nandyan yung napakatindi po ng pagkagutom. Pinakamalala ang pagkagutom sa administrasyon ni Presidente Marcos and yet ang ginagawa ng administrasyon, biyahe ng biyahe. Ang buong akala ng administrasyon, palibasa, mamimigay sila ng ayuda na linalagay ang mga muka ni Speaker sa lahat ng ayuda binibigay, eh sapat na yan na tulong sa pagkagutom. Hindi po. Kasi ang problema po, pag nabigay ka ng ayuda, ilang araw lang po yan, ubus na. So kinakailangan talaga itaas ang anyo ng kabuhayan ng mga Pilipino at dyan dapat pumapasok ang ating panglabas na relasyon. Dapat ginagamit natin yung relasyon natin sa bansa na gaya na China na pinakamaraming pinamumuhunan sa iba't ibang bansa dito sa Southeast Asia. Nang sa ganun, mas maraming trabaho, mas mataas na sweldo, mas mataas na antas ng kabuhayan dahil mas maraming pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino. So hindi po nangyari yan. So ang sigaw ng bayan, maggumawa rin ng hakbang para nga po mapababa ang presyo ng mga bilihin, lalo na sa pagkain. Pero yung presyo ng pagkain po, eh napakataas dahil nga po, hindi natin pinangangalagaan ang kapakanan ng ating mga magsasaka. Aba, ang solusyon natin, import. Eh dapat ang solusyon natin, tulungan natin yung mga magsasaka para mas mapalaki ang kanilang ani nang sa ganun, maitaas ang antas ng kanilang kabuhayan. Yan po yung addressing supply side inflation na tinatawag na hindi po nagagawa. So yan din po ang major change in policy nila ni BBBM. Si BBBM for importation, si BP Sara for improving productivity of local farmers. At syempre po, nandyan na yung panlabas na pulisiya natin, defense policy, yung pa rin
pagkukunsaba ng gobyernong ito sa pamamagitan ng peace talks doon sa teroristang CPP-NPA na alam natin, malakas talaga ang paninindigan ni VP Sara, no? Dahil sa mulat-mula, nung siya ay mayor ng Davao, isa sa accomplishment niya ay nawala yung insurgency sa kanyang syudad, no? Sa pamamagitan nga ng pagtaatas ng antas ng kabuhayan ng kanyang mga kababayan. So, anong ibig sabihin? Hindi na siya alter ego, hindi na siya kabahagi ng administrasyon. Bakit? Dahil mga panupil ng karapatan, gaya ng nangyari sa KOJC, panunupil ng karapatan ng pagkukulong kay Badoy at saka kay Eric, panunupil ng karapatan ng malayang pananalita na pagsarado ng SMNI, paninira dun sa mga tumatayong leader ng maisog, no? Glenn Chong, Vic Rodriguez, Harry Roque. Now, ano ngayon na magiging papel ni Inday Sara? Sa totoo lang, ako, bilang kritiko ng Marcos administration, isa sa aming tingin kung bakit medyo naliligaw ang mga opposition kay Marcos ay dahil walang leader. Paano ka nga magiging opposition sa Marcos? Samantalang ang inaasahang leader ay nandoon, kabahagi pa rin ng official family ni Marcos. So ngayon, hindi na po siya kabahagi ng official family ni Marcos, titingalain na po siya bilang opposition ng leader. Hindi na po tayo headless chicken. Meron na tayong leader na inaasahan natin na talagang mag-articulate ng paninindigan ng mas maraming Pilipino, dahil kung napansin niyo po doon sa latest Pulse Asia satisfaction rating, talagang nasa nasa poor na ang net satisfaction rating ni Presidente Marcos, dahil yan po ay nasa 30s na. Tingin ko isa rin yan sa dahilan kung bakit bumitaw na si VP Sara, kasi napapansin niya na habang talaga siya ay kabahagi ng pamilya ni PBBM, official family ni PBBM, nakakaladkad din siya pababa. Bagamat very good pa rin ang kanyang net satisfaction rating, pero bumaba. Dati excellent, ngayon very good na lang. Pero ayaw na niya maging madamay pa kay PBBM na nasa poor rating na, o di naman kaya good at its very best. So, yan po ang mga paningin ko. Wala na siya sa presidente dahil ayaw na niya maging kabahagi ng administrasyon dahil sa mga issue ng panunupil ng karapatan at yung estado ng ekonomiya. At ngayon, na-realize niya na ang liderato ng opposition, hindi naman po pwede yung tatay niya na 80 anyos na, napagod na pagod na, tinanggap na niya ang hamon para maging leader ng opposition. Nagbigay po yan ng pag-asa sa lahat ng mga nagnanais ng tunay na pagbabago na hindi po naibigay ni PBBM, bagamat yan ang naging pangako niya. Sana po, sa liderato ni VP Sara, tayo po ay talagang tuloy na maging inlad, lumirespeto sa karapatan, at magtataas ng antas ng kabuhayan ng lahat. Pero sa tingin ko po, ngayon, meron ng alternatibo kay PBBM. Yan po ang VP Sara. Agree ba kayo o disagree? Tingnan natin ang inyong mga reaksyon dito sa mga napakalaking balita, no? Makasaysayang araw po ngayon, no? Na nagkaroon na ng leader ang opposition. Neng Nilsson, I'm so happy na kumilos na sa mga government, si Inday VP Sara. She will be good opposition of this disgusting corrupt government. We are one with you, the people of the Philippines. Nako, my sentiments din po, Neng. Sita Diego, Sir Roque, nagdurugo ang aking puso sa pag-resign ni Inday, pero mas maganda. Ayang ginaw ni Inday, tara na sa EDSA nang matapos na kadiliman sa bansa natin. I love Philippines. I love Philippines din, Sito. Boyet Panambras, good move, VP Sara. Umiwas ka na dyan sa diktador. Bangag government, mahawa pa ikaw sa corruption nila. My thoughts din po. Jom Ram Vlog, ang nasabi ko lang, beauty and beasties ang nasa Malacanang ngayon. Nag-resign na ang beauty, nakaw ang beast na lang nakatira. Akaytay na, afaktay na, sabi niya. Si Arlene Poon, the best solution is to change the administration. Kaya nga po, at least may alternatibo na. Noel Watin, sana this time makinig na si Inday. Father knows best. Kay naman. Matanda na naman si Inday Sara din. Gigi Balacanog, I was hopeful na magkaroon ng Pinas na mas matalinong learners at maitas ang antas ng public education under her leadership. Saya, napakaganda na kanyang mga programa. Sana maituloy pa rin po. Malay niyo po, maging presidente sooner than later. Okay? Jimmy Mendador, good PM, Senator Attorney Harry Roque. Ito na ba ang hudyat ng malakihang people's power? Sabihin na lang po natin na
mas may posibilidad na kasi may leader na, di ba? Okay, si BSG, paramdam natin ngayon kay VP Sara na andito tayo na nakasuporta lagi sa kanya at wag natin siya iwanan. Usapin niyo siya, attorney, at sabihin mo na lagi tayong nakasuporta sa kanya sa lahat ng maging desisyon niya. Sasabihan ko po siya kasi bukas talaga meron kaming schedule na pagpupulong na naantala. Dapat po kasi first week of the month kami nagmi-meeting. Okay? Sally Piso, Atty. Harry, sa palagay ko, divine plan yan kasi puno na ang salop ng admin ni BBM. Malapit na ang judgment ng admin na ito para hindi masali sa judgment. Okay, tama naman po yan. O yung pagbagsak ng satisfactory rating. Donny Pelicano, wala ho ba kao meet and greet dito sa SG? Atty. Harry, ako sayang po. No? Pero trabaho po ang pinunta natin. Babalik po tayo dito para sa Maisog, Singapore. Okay. Manera, Lolos Ampatuan, in short, ginamit lang na Marcos si VP Sara. Anong ibang pangalan sa mangga? Mangga gamit, di ba? Okay, Elmer Olandria, Atty. Umisa na ngayon ang kalbaryo ni Bangag at Tambaluslos. Hindi na sila makatulog ngayon. Naihina sila sa salawal nila. No, Jepnit, puro pagmumukha ni Tambaluslos ang kikita ko sa Facebook ads. Ako lang ba nakakapansin? Eh, alam niyo naman po talaga, naghahangad. Marceline, nakakalungkot lang kasi ginamit si VP Sara, kaya nakaupo ngayon ang mga magnanakaw. Well, lahat naman po tayo nagsisisi. Pasensya na po, puro tao lang naman tayo. BSG, hi attorney, alam natin na mahirap na desisyon ito para kay VP kasi alam niya na kailangan talaga siya ng mga mag-aaral. Pero ito, tingin ko ang tamang ginawa niya. Ako rin po, tama. Tama na yun na nilbihan siya. Pinatunayan na niya yung kanyang kakayahan bilang Secretary of Education. Dapat naman maiparating sa lahat na hindi na niya suportado itong administrasyon na ito. Okay? Noli Defrafab, inshallah, maging di lang anghel ka, attorney, Vice President, VP Sara Duterte. Naniniwala po ako. Straight na straight po si Sara Duterte. May political will, pero may puso po ng nanay. Yan po ang kinakailangan natin. Storm Rider, attorney, matagal ka nang pinangarap mag-resign si VP nang di madungisan pangalan ng Duterte. Oo nga naman. Okay? Okay. Cherilyn Yano, lalong babagsak ang rating ni BBM. Sigurado yan. Well, mga kaibigan, kinakailangan ko na pong umalis, no? Dahil meron po tayong schedule na dito sa Singapore, no? Pero kinailangan naman mag-spokes-hour tayo dahil napakalaki itong balita, no? So ako po, nagpapasalamat kay VP Sara. Kinakailangan po ng tunay ng leader ng mga Pilipino dahil kung hindi po, patuloy po tayong babagsak sa putik. Yung discussion natin kasi ayaw naman natin magkaroon ng tension. Pero ito, paalala lang sa iyo. Sa pagtatanong ng mga kasamahan dito, meron kaming video ipapakita sa iyo. Sabi mo sa akin kung junk shop yan o hindi. Ha? Nasa yung video. Can you show that video? Paninindigan mo na junk shop ito. Nang negosyo ni Alex Goong ay isang junk shop. Yes, Your Honor. Nakikita ko po kasi mga dumarating na mga dinideliver na kalakal. Anong dinideliver na kalakal doon? Mga plastic bottle, cartons, mga... Nakikita mo, ha? Ayan, tinan mo nga sa akin. Sabihin mo nga sa akin kung ito ay junk shop. Walang kadumi-dumi. Yan ba ang bagong junk shop ngayon dyan sa inyo? Mr. Chairman, I think this Mr. Speaker is lying to his teeth. And in accordance to what we have seen, ano? Mr. Chairman, Kapitan, ito na sa area mo to, ha? Totoo to, ha? Totoo to. So, sinasabi mo, totoo to. So, ngayon, ikaw nagsisinungaling. Sabi mo kanila, junk shop. Pag junk shop kasi, alam mo naman, hindi ba tambaka, lahat, ganyan. So, sabi mo, walang ganito. Tapos ngayon, may makikita kami ganitong presentation. Alam mo, nakakasakit ka ng damdamin. Kasi you're lying under oath. And we don't want this to be a practice of all those resource speakers that we are inviting. We have to set the rules on this committee for us to parrot the truth of the issues that we are investigating. Nagkakaroon ka ng interference . Niloloko mo kami. So, ibigyan ka pa namin ng another chance. No?
I don't know ako, magpwede ka pa namin bigyan another chance. Pero, ewan ko si Chairman Acop at si Chairman Paduano, I think, is nasa Zoom siya ngayon. So, most likely, you have to tell us the truth and nothing but the truth of why hindi mo pinapapasok sila mayor doon. You are hiding something. Ano ba meron talaga sa loob? You tell us. Para makaiwas ka na sa mga pagkakasala na naganap doon. Sabihin mo na sa committee to ang lahat ng iyong nalalaman. Anong meron sa loob? Para ngayon makaligtas ka pa. Otherwise, I'm telling you, may kalalagyan ka mamaya, Chairman. Tell us, please. Yes, Your Honor. Nakakapasok po ako doon. Ang nakikita ko po talaga is yung mga kalakal na dinideliver nila doon. Tapos, pag pumasok... Asan sa kalakal? Ano ba nakikita mo doon? Sino mga pumapasok? May mga Chinese personalities mga pumapasok doon? Meron ba mga... Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa Boses ng Masa, magandang araw, Pilipinas!